Sana all magbago ka na. Sana all, huwag ka nang pasaway. Sana all good influence. Andrew Luis Lapid po. 15 years old. At pinanganak po ko sa Pampanga. Lumaki na rin po ako doon hanggang grade 6. Pero nung nag-high school po ako, lumipat na kami sa Quezon City. Isa rin ng Quezon City sa kinalakihan ko pong lugar. 4 po kaming magkakapatid. Ako po yung panganay sa aming 4. Nung grade 3 siya, naghiwalay yung parents niya. Dito na naman po sa Astro Park, dito po kami naglalaro ng mga kaibigan ko. Para kapag tapos namin maging barker sa jeep, yung mga naipon namin, binibili namin pagkain. Tapos kung saan-saan kami naglalaro dito sa park na to. Pero yung isa po naming pinakabunso, hindi ko po siya nakilala o nakita kasi hindi ko siya nakagisnan noon pa. Yung pumangalawa po sa akin, si Bornok, may trabaho na po siya ngayon. Taga-deliver po siya ng soft drink sa amin sa Pampanga. Yung bunso ka naman na kapatid na kila mama ko po na biological. Mabait si Buknoy. Pero nung lalo elementary hanggang high school, binubuli yan. Walang taon na hindi ako every year yan. Pumupunta ako sa opisina ng principal ng school para mag-complain. Since, maski naman dito sa subdivision, kumisa kasi itong batang ito, hindi siya nagpapadaig. Dahil nga, madaldal. Siguro, kung anong sabihin nyo, lumalaban talaga siya. To the point na napipikon ko minsan din yung bumubuli sa kanya, kaya nagugulpi siya, masasaktan siya. Ako si Bukno, na noon naging palaboy. Marami ng dinaanan, marami na ring nagawang mali sa lipunan. Humingi na ako ng tawad, pero alam ko di pa rin sapat. Sa bawat pagkakamali na aking ginagawa, tinatanong ko, kailan ba ako magtatanda? Kung rin itang matuling nga matuwa, Kenny ko kasi mag-barker dati. Ayun, noon, dito ako sa pwesto na to, dito sa may bandang Angeles, dito ako nagbabarker ng jeep. Siguro mga nasa 11 yata ako or 10 years old. Dito talaga ako lumaki halos din sa lansangan na to. Tapos dito, kada mga pasaherong dapat makolekta namin sila. Tapos sa 15 pesos na ibibigay ng jeep or diga 10 piso, meron akong nakukuha na parang commission, kumbaga sa boss-bossan namin. Tapos yun, lagi kami nagpupuno ng jeep hanggang sa madaling araw, nakakapuno naman kami. Tsaka laking tuwa ko din na ganito yung isa sa mga kinabuhay ko, kaya napakasaya ko na ganun yung buhay ko noon. Pero hindi ko kinakaya yun kasi sobrang proud ako sa sarili ko na dati noon ganun lang ako, pero ngayon nakakaya ko na mabuhay sa sarili ko. Hindi ko po mako-consider na isa po akong influencer Pero nag-start po ako gumawa ng mga vines, ng vlogs, tsaka ng mga videos noong March 2020. Sa mga taong patuloy pa rin sumusuporta sa akin, gusto kong magpasalamat sa inyo. At salamat din kasi hindi kayo sumukong suportahan ako sa kahit anong mga nangyayari sa akin. At sana, balang araw, mapasalamatan ko kayo isa-isa. Noon kasi, may pagkaano na nga rin siya, yun, tama yung ibang nagsasabi, may pagkasutil din, kumbaga. Maybe because, mula nung maliit nga yan, na kung talagang binubuli nga naman siya, di ba? Parang, ang attitude niya ngayon na dahil nakilala na siya, I think may pagka-normal din siguro yung maski na papano, nabibili na niya yung gusto niya bilhin, na parang nagmamalaki na siya na hindi niyo na ako pwedeng ibulihin o saktan kasi eto na ako ngayon. Parang ganun, di ba? He's only 16. Para sa kanya nga na yung mga taong na putting him down, parang hindi niyo na ako pwedeng maliitin. Eto na ako ngayon. Yung nakakaangat na nga naman siya. Sa mga bashers ko, sorry. Sorry kung hindi ko kayo magawang mapasaya or mapatawa. At salamat din kasi isa kayo sa mga taong gumigising sa akin, sa mga taong nagpapaliwanag sa akin kung saan ako nagkamali. At isa pa, kayo din yung mga taong isa sa mga nagpatibay siguro sa loob ko to ngayon.
Ate, ano po yung mga ano nyo? Noodles po. Yung mga pellets like chicken, yung mga beef po, gano'n. Ayun, magkano po isa nun? 9. Bali, 10 po ng ano, 5 chicken, 5 pong beef. Tapos ate, yung delato nyo na 555, magkano po? Motivation, siguro po yung sarili ko. Tsaka yung taong kumukupo sa akin, na si Lola Baby. Maybe because dahil sa akin nga siya lumaki. Mas close siya sa aking mga anak, sa mga tito niya. Actually, by blood, hindi kami related actually. Kasi ginagawa ko yung lahat ng to para sa aming dalawa, para sa ibang pamilya ko na matuwa sa akin. And dun sa mga kamag-anak kong tinapakan ako noon, gusto ko mapatunayan sa kanila na yung batang tinapakan nila, yun din pala yung tutulong sa kanila balang May araw. mga times na nag-a-attempt kami matulog pero lagi kami sinisita ng guard kapag madaling araw na. Kaya yung part na yan dito, may mga taong tambay, mga estudyante, minsan binibigyan din kami ng pagkain kapag may practice sila. Kami yung utos-utusan nila na bumili sa 7-Eleven na mga kailangan nila or di kaya sa mga tindahan na mga kailangan nila. Tapos, in exchange, bibigyan nila kami ng mga barya-barya, ganun, kapalit nun. Kaya, sumusunod kami sa mga utos nila kapag may ipapabili sila or may inuutos. Kaya dito kami parang lumaki din, dito kami naglalaro, dito kami nagtawag dito. Basta ang dami namin ginagawang masaya dito, kaya marami akong memory sa lugar po na to. Ako'y nagkamaling tao, pero hindi ako demonyo. Kaya gaya ko, lahat naman tayo siguro nagkakamali. Wala naman akong ibang hinahangad kundi mangarap lang na mangarap. Kaya sa pagkakamali ko simula pa nung una, patawad. Hindi namin o hindi ko gawain o hindi gawain ni Buknoy na gumante. Siguro yun ang kaligayahan nila mag-bash or karapatan nila mag-bash. It's okay. God bless you na lang. Ganun na lang. Kung may nakita silang pagkakamali ni Buknoy, kung pwede nilang patawarin, sa kanila yun. Ang goal ko sa buhay ang isang maging successful na tao, makilala ng mga tao sa mabuti at sa magandang imahe. And siguro ang goal ko maging proud yung taong umampun sa akin simula nung bata ako kasi gusto ko mapasalamatan siya. Kumbaga parang gusto ko siyang suklian ng mabuti at malaking bagay. Kasi kung wala siya, wala na ako. Wala namang karapatan ng taong humusga. Diyos lang ang may karapatang humusga. Siya, sarili niya, on his own ha, walang ibang tumutulong, on his own. Kasi nakita ko paano siya nagpursigi eh. Nakikita ko paano siya sumasayaw, paano siya nagtatrabaho. Kasi talagang pangarap niya nung araw pa na sisikat ako, Lola, ganito, ganyan. Sadya lang sigurong bata pa, o matigas ang ulo, di ba? Dapa, bangon. Dapa, bangon. Yan ang sinasabi ko kay Buknoy. Pag nadapa ka, bumangon ka. Kaya lang, masakit. Sabi ko, syempre, pag nadapa ka, meron dyan na aapakan ka pa. Then, tatadyakan ka pa. Then, bumangon ka pa rin. Huwag kang magpatalo. Hi ate, magandang araw. Alam ba, noon dito ako natutulog. Kami ng mga kasama ko, pero minsan agawan kami sa lugar. Kasi di ba minsan parang may mga aasa na parang sa kanila. Ito ate, para sa inyo to ha. Salamat po. Tapos yun, pero minsan mas madalas kami dun sa taas. Nakatulog na kayo sa taas. O may naninita na ngayon. May naninita na po. Noon wala kasi masyado, di ba? Kaya nakakaluwag-luwag pa kami matulog-tulog dun eh. Tapos saka yun nakatira ngayon. Kasi dito, meron ding ano dito eh. Wala rin kayong bahay. Ako din noon, wala din. Nakikiusap lang kami sa security guard. Security guard. Hindi naman kayo pinapaalis. Hindi naman. Pag umaga, pinapalis kasi may nakikita. Asan yung, may asawa ka pa ba? May itatay pa yung anak mo? Nangangalakal. Nangangalakal din. Saan kayo talaga, madalas? Dito talaga? Dito. Sa Pati yung asawa niyo? Buti hindi kayo napapahamak dito or ano? Minsan lang po, iniiwasan na lang po namin kasi kami din po yung Alam mo,
huwag kang sumukong manalig sa Diyos kasi hindi natutulog yung Diyos eh. And naniniwala ako na balang araw, mabibigyan mo ng magandang buhay yung anak mo. Nung mahiwalay ako sa mga parents ko, si Lola Baby, siya yung taong kumupkup sa akin simula noon. Siya yung taong nagpaaral, nagpakain, nagpaligo. Siya yung taong bumuo sa akin para maging tao ako ulit. Siya yung taong laging gumagabay sa akin. Lagi akong tinuturuan kung ano yung tama. At para maging mabuting tao, siya yun. At sobrang importante niya sa akin. Kasi kung mawawala siya sa akin, hindi ko na alam kung ano yung gagawin ko. Sobra, mahal ko talaga yan. Tinuring ko na yung anak, parang, mahal, na mahal din siya ng mga anak ko. Dahil lumaki siya sa amin eh. Although sabi ko nga, ever since wala akong naalagaan ng sarili kong apo, siya mismo ang naalagaan ko. Yun ang mga nila sa akin. Hindi ka nga nag-alaga ng sarili mong apo. Sabi nila, ito hindi mo kano-ano, nilagaan mo. Siya kasi yung taong laging nakatutok at nakabantay sa akin. Sa social media, personal, palagi. Kaya lang, ngayon sa nakikita ko, di siya naapektuhan sa mga nangyayari sa akin. Pati siya binabatikos, yung mga kamag-anak niya, sinasabi, ano ba yung inalagaan mo, ano ba yung pinalaki mo. Siya yung sinisisi. Parang, ang hirap lang sa akin na pati siya naapektuhan sa mga nangyayari about sa akin. Kaya mas kung may mga issue mang ganyan, siyempre ako unang na-hurt, di ba? Masakit. Hindi basta-basta. Maski naman siguro sino magulang, di ba? Na nalagaan mo ang mga anak mo, tapos biglang may magagano, magbubuli, di ba? Pag may magsasalita ng hindi maganda. Ang sakit sa akin talaga. Ilan pa kulang? Ate, ilan pa kulang, te? Isa pa. Oh, isa pa daw ho. Isa pa, single. De, joke lang. Isa pa. Sana lang ho. Angeles. Nung una, masaya po. Sobrang saya. Kasi kahit saan ka pumunta, may magpapapicture, may magpapa-fansign, pa-video greet. Pero ngayon, hindi ko na po masyado na-enjoy. Pero natutuwa ako kasi marami pa rin taong naniniwala sa akin. Kasi yung iba hindi ko alam kung bakit ba ako nagustuhan ng taon to. Ano bang magandang bagay na na-impluwensya ko sa kanila? Meron ba? Ano ba yun? Yun po yun eh. Kasi ako noon, tinan mo, noon dito rin kami ng mga tropa ko na natutulog. Pero nung nangarap kami ng nangarap, panalig kami ng panalig sa Panginoon hanggang sa nakuha namin yung mga bagay na hindi namin inaasahan pero dumating sa buhay namin. And para sa akin, blessing yun. Ako, gusto ko, after ng video ito, mag-usap tayo kung paano tayo mag-communicate ulit. Kasi gusto ko na mabigyan din kayo ng tulong kahit papano para pagdating ng panahon, yung tulong na maibigay ko, dahil yun sa Panginoon. Kaya siguro, pinagtagpo talaga tayo ng Panginoon para matulungan ko kayo. And yun yung bagay na gusto kong ibigay sa inyo, which is yung tulong. Kasi yun yung hindi ko nagawa dati sa buhay ko eh. Yung pagtulungan yung sarili ko bago yung iba. Sa akin at sa mga, sa mga anak ko, yung mga tinuro namin kay Boknoy, I would say proud ako sa mga pangaral namin sa kanya. Masakit po kasi nabigo ko yung mga taong gusto ko maging proud sa akin dahil nagkamali na naman ako. Pero feel ko, deserve ko po na mabatikos ng mga tao kasi siguro yun yung paraan para magising ako sa katotohanan at para malaman ko din na ito na yung panahon para itama ko na po yung mga pagkakamali ko. Ay, sobra. Sobrang stress. I was so hurt. Talagang hindi ako nakakatulog. Yun ang pati yung mga anak ko, they're also worried. At saka worried sila kay Buknoy nga. Saka, yun nga, sabi ko, grabe talaga ang social media. Grabe yung mga bashers. Sa totoo lang po, napakahirap. Tsaka, gusto ko na nga humamatay. Kaya lang naisip ko si Lola Baby. Tsaka yung mga taong umaasa sa akin, yung mga kapatid ko, yung pamilya ko. Kasi gusto ko po silang tulungan. Nahirapan lang ho ako ngayon kasi parang wala na akong mukhang maihaharap sa inyong lahat. Well, personally, hindi ko
masasabi na dahil nga minor siya, yun ang kanyang iniisip dahil minor siya. I don't think na sasadyain niyang sabihin o siraan isang tao na, how do you say this? Na manira na isang tao intentionally. Actually, itong mga tricycle driver dito, mga katropa rin niya yan eh. Kilala siya ever since maliit pa siya, kilala siya. Pero lagi po akong nagdarasal sa Panginoon na sana gabayan niya ako pumunta sa tamang landas. At heto po ako ngayon na parating nananalig sa Kanya. First of all, I want to say sorry. Ako na mismo, kay Vice at saka kay Ayon, and also kay Aura. Hindi ko kasi, siguro akala niya biro-biro lang ulit, you know, na hindi siya makakasakit, na hindi siya makakasira ng tao. Intentional? Hindi, I don't think so. Sa tingin ko hindi ko na mabilang yung mga pagkakamali ko noon. Kasi sobrang dami na po eh. Kahit walang camera, walang content, walang social media, parati po ako nagkakamali eh. Sa tingin ko wala akong mukhang maiharap sa inyo ngayon. Pero eto po ako ngayon. Alam ko, hindi isang excuse ang pagiging minor sa lahat ng pagkakamaling nagagawa. Kasi minsan, okay lang yun kasi minor pa ako eh. Okay lang magkamali kasi ilang taon pa lang naman ako eh. Pero hindi po pala excuse ang pagiging minor. Noon na nga ako na magbabago, gumagawa ng tama. Pero heto po ako, nagkamali ulit. Pero ang alam ko po sa sarili ko, hindi na ako mangangako. Gagawin ko na lang. Lagi ako nagdadasal sa Diyos na sana gisingin niya ako sa katotohanan at heto ngayon. Hindi na po ako mangangako, pero gagawin ko na lang kung ano yung tama. Iyak mo ko. Hindi naman MMK to, documentaries to. Ayun lang. Love you, Mom. So much. You're such an idol. Ikaw talaga dapat ang ano eh. Ano? Lola Baby Glamour. Baliw.